Hello mga ka-Jude! Welcome back! So ayan, nag-upgrade po ako ng bike from folding bike to MTB. So itong bike na to, pinili ko lang sa katrabaho ko. Mura lang bigay niya kasi nagamit niya na lang ilang beses. So ayan, sana magustuhan niyo yung video na to. Salamat sa panonood. Siyempre, safety first. So, kailangan natin bumili ng helmet. Careful ang tatak niyan. Bagay na bagay sa bike kasi parehas ng kulay. Careful bakena man. So, ito yung Scott Aspect 730. So, ayun po, ang ganda niya. Kitang-kita yung Syncross. Tsaka yung tatak ng Scott. So ayan yung shock niya, Santurpo SR. Ito yung brake niya, hydraulic brake Shimano. Ayos yan. Sorry hindi ko pa nalilinis. Tapos yan, ang angas tingnan. Pero mura lang yan. So ganun din sa likod, yan din yung pares ng harap, hydraulic brake Shimano. Yung derailleur niya, Duray. Above entry level. Tapos yung crankset niya Shimano din pero walang specific na type. Tapos yung pedal libre lang yan. Yung bag libre lang din yan. Tapos ito yung Scott 3.0 na upuan. Yan, ang daming Syncross. So yan, Shimano. Like yun ang mga video ko para maganda na yung pagre-record ko. Yan, Syncross pa rin. Yung iPhone holder, galing, binili ko lang yan, mura lang. Yung water bottle sa Decathlon. So, ayan. Yung body pala nito, aluminum body siya, Aspect 730 na Scott. So, yung gulong niya, 27.5 inches. Ayan. Tapos yung close Santur na medyo natok na ako. Hindi pa kasi kumikita yung video ko. Yan yung brake Shimano. Tapos yung shifter niya Shimano Altus entry level. So yan, sana nagustuhan nyo. I-like at i-share nyo yung video ko. Pag yumaman ako, hindi ko kayo kakalimutan. Char.